Magkano yung kabase? 50. 50 po yung tumpok na yan. Yan, dalawa, tatlo. Kabase. Batalay, te. Sandal. Sandaan din isang tumpok na yon. So, 100. Thank you po. Ano? Kabase. Magkano yung lakak? Sandaan. Sa Bisugo? 50. Sandaan din po. 150 po dalawa. Binibigay po ni nanay, no? Ikot po muna ako, nay. Thank you po. Andan po, meron po tayong ipon sa gabi, oh. Sariwang sariwa, 240. 140? 140 po ang per kilo, no? So, talagang may... Boss, magkano yung ilupin? Bakit kaya lang? Masagasaan ako, ah. Yan. 150? 230. Tipon, 240. Boss, Ay, kaya. boss. Bawas 140. 140. Bagger yan. Boss, 140. Ikot lang ako ngayong hapon. 140. Gagawin ako ng ulam. Bawas 140. Magkano dito? Yan. Ganyan na. Sagdaan yan eh. Bigay ko sa'yo na ano, 60, 50, ay 60. Dami, no. Sarap yan pa ipapangat, eh. Papangat mo sa kalamansi, sigang. So, ayan po yung mga tumpukan pong isda rito sa Malawang Fish Market, no? Oo, Ano yan, tawag dyan, tawag dito, pamato. pamaypay kung tawagin yan, eh. May pamato. Sabetang pamato. Oo, yun, tibeta. Sabetang pamato. Sarap yan, no? Papangat. 2, 140, bangos, oh. 140 bangos. Thank you. Lang, skwenta. Hello po. Tapos sa backbone 100 pesos, pakpak 130, no. Tapos at balon-balunan 140 pesos. So yan, mga tinda po nila, oh. Daming dating, ha. Ayan, may mga gulay din po at iba't ibang klaseng isda po dito. Mukhang busy ka dyan, ha. Mukhang nakaubos ka. Wala, hindi nakapag-vlog ngayon lang, eh. Sinubukan ko nga yung Alright, so isang magandang hapon po sa inyong lahat. At ito po ay si Boss Lando Explorer, no? Welcome po kayo sa aking vlog. So, tunguhin natin dito sa Agora Market, no? Meron din kasi dito mga nagtitinda rin po na tumpok-tumpukan din pong mga isda, no? So, may mga halagang 50 pesos, 100 pesos, no? May mabibili ka rin pang ulam sa inyong bahay sa Tsaka, sariwa rin po ang mga paninda po nila dito na tumpok-tumpukan po isda. Pero kasi inyo naman po yan, kayo naman po ang susuri ng inyong bibilin po dito sa labas po ng Agora Market na po. So, ito na po tayo at malapit na po tayo. Makikita na po natin yung tumpok-tumpukan po isda dito sa Agora Market. So, magtatanong-tanong tayo ng mga presyohan po nila dito kung magkano po talaga. So, ayan po, nandito po tayo sa Agora Market, no? Ayan, may mga tumpok-tumpukan po mga isda, no? So, magkaalam-alam tayo ng presyo. So, yan po yung mga tumpukan po nila, no? Matambaka. Yan po matambaka. Pusit. Galunggong. Sandaan. Balik mo lang lang yan. Balik mo lang yan. 100 pesos ang isang tumpukan po ng isang matambaka. So, ayan po, kanilang mga paninda. Magkano yung kabase? 50 po yung tumpok na yan.
Kabasi. Batala ite. Sandal. Sandaan din isang tumpok na yon. So, 100. Thank you po. Ano? Kabase? 100 pesos. So, 100 pesos po yung isdang kabake, no? Tumpukan din po yun, no? Sariwang-sariwa po yung kabake. Tapos ang batalay, 100 pesos din po, no? So, ito po yung laki po ng Agora Market ng Navotas po, no? So, didiretso naman po tayo sa lugar kung saan ay may tumpuk-tumpukan din po dito sa Malabon Fish Market, no? Kahit na hapon o gabi, umaga, may mga tumpuk-tumpukan pa rin. Pero, check pa rin po natin kung talagang may dagsa po o sakto lang ang kanilang mga tinitinda ngayon po dito sa Malabon Fish Market. So, samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot tayo dito sa tan Malabon Fish Market. So tara guys, sama kayo. Let's go! Let's go! Let's go! Ito po yung pauwi at Gasak, no? Pag nanggaling ka ng Divisoria. Ito po yung lugar ng Bangkulasi. Bangkulasi, Navotas City. So ito po kahabaan po nito, no? So dire-diretso lang po tayo at papunta tayo sa Malabon Fish Market. Diretso lang po ang takbo natin para syempre alam natin na mag-iingat pa rin tayo na kagaya may tatawid na aso, binibigla tayo masyado, no? So ganito po yung sitwasyon na po yung kahabaan ng M. Nabal Navotas City. So sa mga kababayan po natin na naghahanap ng mga isda, no, na tumpok-tumpukan, dito po sa Malabon Fish Market, marami po kayong makikita, no? O kaya sa Malabon Consignation, papasok lang po kayo dun sa loob at iba't ibang klaseng isda po ang inyong makikita. Sa mga naghahanap buhay din po na gusto makamura, sa loob lang po na Malabon Consignation, may mabibili po kayo maraming mga isda, no? Kanya-kanya kasi pong takal kung tawagin po nila, yung ibig sabihin ng takal na isang banyera po, no? Kung magkano po yung takal po, no? Halimbawa, kung ang takal po ng isang banyera 3K, so 3,000 po yung presyo po ng ganung do, 3K po yung babayaran nyo. Pero conforme po yan sa ano, kung may timba naman po kayo, conforme po sa kinikilo po nila. Nagbebenta rin po naman sila ng kilo-kilo dito sa Malabon Consignation. So, nandito na po tayo sa Navotas, nakatawid na po tayo, no? Malapit na rin po tayo sa tulay po ng Malabon Fish Market. Yan po, may signage po yan, no? Na Tumalabon City Hall, no? Pakanan po tayo dito. Tatahakin po natin yung tulay, no? Na boundary na po ng Navotas at Malabon. So
So, Estrella Street po, yung sa pagkanan po natin patong Malabon Fish Market. So, dito tayo marami makikita na may tumpok-tumpukan kahit hapon po. Pero, di pa rin po natin sure, no? Pero, check pa rin po natin ngayong araw po yan ng Miyerkules. So, di pa ako na tayo dito sa tulay po ng Nabotas, no? Pero pagbaba po natin ito, boundary na po siya ng Malabon. Malabon na po siya, no? Ayan po yung Malabon Fish Market. So, makikita po natin yung mga nagtitinda po ng mga tumpok-tumpukan pong isda rito sa Malabon Fish Market. So, medyo talagang marami po ang namimili kahit hapon na po. No? Ayan po yung mga kanilang paninda, oh. Diba? So sa loob, wala pa rin po gaano nagtitinda, no? May mga tumpok-tumpukan pa rin po dito na mga isda. ₱50. So tumpok-tumpukan po ang mga isda po rito. No? Kabasi po dito, ₱50. Tapos meron mga tumpok-tumpukan po din na isda. So may mga tumpukan din po talaga dito sa hapon ng Malabon Fish Market, no? Yan, ₱50 lang po yan, no? ₱50 po. Nay, magkano yung lakak? 100. Sa Bisugo? 100 din po. 150 po dalawa. Binibigay po ni nanay, no? Ay, ikot po muna ako, Nay. Thank you po. Ang lalaki po ng sapsap po. Mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Sa hipon po, meron po tayong hipon sa gabi, oh. Sariwang sariwa, 240. 140 po ang per kilo ng hipon. Ngayong hapon po yan dito sa Malabon Fish Market. So kahit tapo, marami pa rin po nagbebenta dito na mga isda po at iba't ibang ori, no? So, 1 kilo. Kasi 140 na lang po sa kasi. 140? Opo, 1 kilo. 140 po ang per kilo, no? So talagang may mga paninda po talaga sila dito. No, kahit hapon na, may mga tinda po sila na tumpok-tumpukan pa rin po at iba't ibang klaseng isda po dito, no? Boss, magkano yung lupin? Bakit kaya lang? Ang masagasaan ako, ah. Yan. Ang 50? 230. Tipon, 240. Boss, Ay, kaya. boss. Bangos 140. Ang 40. Bagger yan. Boss, 140. Ikot lang ako ngayong hapon. 140. Gatin ako ng ulam. Bangos 140. Magkano dito? Yan. Ayan na. Sagdaan yan eh. Bigay ko sa'yo na ano, 60, 50, ay 60. Dami, no. Sarap yan pa ipapangat, eh. Papangat mo sa kalamansi, sigang. So, ayan po yung mga tumpukan pong isda rito sa Malabon Fish Market, no? Oo, Ano yan, tawag dyan, tawag dito, pamato. pamaypay kung tawagin yan, eh. Hindi pamato. Kwento Sa na. bedang pamato. Oo, yun, si Beta. Gabenta. Sa bedang pamato. Sarap yan, no? Papangat. 2, 140, bangos, oh. 140 bangos. Thank you, thank you. Askwenta lang, askwenta. So, hipon po natin ngayong hapon, 240, no? So, dito kay ate, merong 140. Ay, hello! Hello po! Tapos, sa backbone, 100 pesos. Pakpak, 130, no? Tapos, balon-balunan, 140 pesos. So, yan, mga tinda po nila, oh. Daming dating, ha? Ayan, may mga gulay din po at iba't ibang klaseng isda po dito sa Malabon Fish Market, no? So may mga gulay din po dito na makikita at mabibili nyo murang-mura din po, no? Sitaw, 20 pesos po ang isang tali. So dito naman po ay may mga tindaw rin po na mga prutas. Prutas po ang paninda po dito sa gilid, no? So
So, naikot na po natin, no? Wala na dito sa dulo. Pero bukas po ng umaga yan ay napakarami po nagtitinda dito sa ano. Ngayong oras naman po ng konsignasyon at oras din po ng mga nagtitinda dito ng mga tahong. So, ngayon, maaga pa naman, wala pa gaanong bagsak dito sa Malabon Consignation, no? Kung pupunta ka dito mga 9 o kaya alas 4 ng madaling araw, papasok ka lang dyan sa loob at marami ka na makikitang isda sa loob at malalaking mga tuna. So, masaya. Ayan po sila, mga nag-aasikaso na po ng kanilang mga paninda ng mga tahong, no? So, may hinahanap tayo eh. No? Shoutout sa'yo, boss! Mukhang busy ka dyan, ah! Mukhang nakaubos ka, ah. Wala, hindi nakapag-vlog ngayon lang, eh. Sinubukan ko nga ngayong hapon. Kung tingnan ko, maraming panindang isda. Bukas ng umaga, babalik ako rito. Oh, busy sa trabaho, eh. Hindi makapag-vlog, eh. Oh, dito! Oo. Kaya ano kita mo, nakita pa ako, nahuli pa tuloy ako. Hindi, mayroong kasama ko yun. Sige, thank you. Salamat. So yan po yung mga tinda nila pong mga tumpok-tumpukan po mga isda dito sa Malabon Fish Market. Parang wala akong nakita. Yung nandoon. Ipuntahan mo dyan. Saan? Sige, uwi na ako. So, yun na nga. At nakita natin, no, may mga tumpok-tumpukan rin po sa Malabon Fish Market, no, sa halagang 50 pesos po, no. Sa ngayon, hindi po tayo nakapasok sa Malabon Consignation kasi medyo maaga pa, no. Ang pasokan po talaga dong mga 7 PM o kaya mga 9 PM para make sure na marami kang mabibili at makikita mga sariwang isda na nagdadatingan po lagi doon sa Malabon Consignation.